sa uh, unsa nang mapuslanon mga igsoon? Beneficial or unsa na siya? Then sa Tagalog ani is unsa man to? Tabang sa Tagalog gaw. Guniti. Something like panghawakan mo ang kung ano yung something maka-benefits ka talaga. Okay? Ako na siyang giputol kay taas kaya nang ako ang naadiri guniti ang mapuslanon aron mulampos ka sa imong buluhaton. Kanang naa sa imong tapad inaguniti ang mapuslanon. Right? Ang dami nating kinikip sa mga bahay natin mga kapatid, lalo na sa kwarto. Kung may kwarto, ang bahay namin sa una isa lang, yung kwarto, kusina, higaan, sala, isa lang. So, ang daming bagay sa mga bahay natin na hindi na natin napapakinabangan, pero nandyan pa din. Tama? Ulit! Walang nakarinig. Ang daming bagay sa bahay natin na hindi na natin napapakinabangan, pero nandyan pa rin. Pagkatapos ng typhoon, 2019, bata yun? 2019, yung Odette, nasira yung TV natin para sa Children's Sunday School. Until now, wala pang nagpaparinig. Nung nasira siya, sabi ko, sayang. Pero for 3 years, sira na siya, hindi na namin magagamit. For 3 years, nandyan pa siya. May nagpunta dito, ang sabi niya, ano yan, gumagana yan? Sabi ko, hindi na, nasira nung bagyo. Sabi niya, itapon mo! Mamaya pa may nagpunta dito, tapos nagtitingin-tingin sila ng ganyan. Ay, may TV sila. Bilhan ko sana sila ng TV, pero meron na, wag na lang. Yun pala, hindi na magagamit. Tama? Nasa kwarto nyo, may samin. Andun yung mga bote ng lotion, ng oil, ng mga... Wala nang pakinabang yan. Itapon mo na. Andun yung alcohol. Alkansya to, alkansya. Magagamit pa. Hindi mo na nakpakinabangan yan. Itapon mo na. No? Ang layo sa context ng binasa natin. Ano pa? Sa buhay ng tao, ang dami. Yung attitude natin. Ang dami nating kinikerry sa puso, sa isipan. Practices and attitudes, mga behavior. Pamatasan, ano may sa Tagalog? Kagawian? I don't know. Ang dami. Hindi naman yan napapakinabangan. Lalo lang nagpapabigat sa'yo. Tama? Magtagalog ako kay may galing sa Manila din doon sa likod. Si Gigi. Naintindihan ako, Je? Na si Gigi sa likod. Now, sa mga kababaihan, ang dami. Dapat, pastor, may reserva. 11. Kasi pag iniwan ako ng isa, may 11 pang natira. Multiple choice to eh. Dahil sa mga lalaki naman, hindi kayo nag-Happy Mother's Day sa mga parents nyo. Pero nag-chat this morning, good morning, love. I love you. Yaks. So ang context dito is the kingdom of God. Ang pinakalaman sa Matthew 22 is the kingdom of God na ang dami ni Lord na ini-invite. Nag-invite siya ng sobrang napakarami. As many as we can. Kaya andito yung mga mission team. Nag-evangelize sila. Di sila matapos, kakain lang sila mamaya. Pagkatapos, diretso yan sila mag-prepare para sa evangelism. For 1 month ata sila. Kasi, asan yung uskabuok asawa na ko? Team ayers din sila. Bawal mag-cellphone. For 1 month. Girlfriend ko pa siya noon. Naku, sad na sad ako for 1 month. Lord, wala man lang chat. Kumusta na kaya siya? Balik na tayo dito. Sabi ni Lord, come and come and come.
Lahat ng mga nakarinig, sinabihan din niya, magpunta kayo kahit saan, invitin niyo lahat. Invitin niyo ang lahat. And pagkatapos doon, sabi dyan, for many are called, but few are chosen. Ang dami na nila, pagpipilian pa. Kaya sabi ko sa inyo, ang daming context na dito, pero sa tabang nila, masabdan lang nato ni. Dagan kay tagi kinahanglan nga masabtan mga igsoon. Grabe. Taga-tiim ayon. Pagpalain ka ng magandang partners in the future, sir. For many are called, but few are chosen. Ang pinag-uusapan dito is yung mga taong nakarinig, nag-respond, pero hindi talaga, di mo talaga malalaman kung sino talaga ang may puso na talagang tinanggap nila ang Panginoon na Savior at King. Kaya sabi ni Lord, many are called, but few are chosen. Sa anto ang topic is, guniti ang mapuslanon, aron mo lampos ka sa imong buluhaton. Sa Old Testament, mga igsoon, gi-commission ang mga leaders. Like Moses, ang commission ni Moses is, kuhaon ang Israelites nga for 430 years, they were in bondage sa Egypt. Palayain. Tapos ni Moses, si Joshua, ang tawag kay Joshua is to conquer the land. And si Joshua nakipagdigmaan for 7 years para makonquer ang Kanaan. And silang tanan gi-commission. And after Joshua, dunay judges. You know, the book of Judges, we have 13 judges. May 13 judges maghuhukom sa book of Judges. 13. And i-include na nimo sila Samuel, Eli, 15 to 17. For 330 years, mula nung namatay si Joshua, judges na, the first judge of Israel was Othniel. Naa sila gitawag og 7 cycles of sin. Nagre-repent ngayon sila, si Lord nagpapadala ng judge to rule over them. Nung namatay ang judge, tatalikod na naman sila kay Lord, magsaserve ng other gods, and then, padalaan sila og nasod to oppress them. Mailalom sila sa Philistine for 40 years, Midian for 20 years. And cry out na naman sila, Lord, help us! So si Lord magpapadala na naman ng judges, o Gideon. Hanggat nandyan yung judges, yung Israelites, nagsaserve sila, nagsimba sila kay Lord. Nung namatay na naman ang judges, talikod na naman sila kay Lord, doon na naman sila sa ibang Diyos. And the Lord, gipadala na po niya ang mga Amonihanon, Moabihanon. And na-oppress na po sila, gidaog-daog na po sila for how many years? Hilak na po sila, Ginoo, Lord! Gisalikway ka na mo, Ginoo, gitalikder ka na mo, Ginoo, and we serve other gods. But now, forgive us and save us. Magpapadala naman si Lord ng another judges. And kana nga champion, mahimo siya nga leader na po sa Israel, tumino na naman ang katawhan, nagsaserve kay Lord. Nung namatay na naman ang judge, balik na naman sila sa mga Diyos-Diyosan nila, tinalikuran nila ang Lord, at ma-oppress na naman sila ng other nation. Paulit-ulit for 350 years. Kabuuang bilang ng mga taon sa Book of Judges. Paulit-ulit lang. Balik kay Lord, talikod kay Lord, balik kay Lord, talikod kay Lord. Parang daming nakarelate. Oh, sabihin mo yung nasa katabi mo, ikaw yan. Sulti eh. Balik sa Ginoo, pakasala. Balik sa Ginoo, pakasala. Balik sa Ginoo sa pagpakasala. And si Lord, nag-rise up siya og champion.
When the Israelites come to the Lord and cry, Lord, for 20 years, oppressed kami, naghihirap kami, bondage kami, Lord. Tulungan niyo naman kami, Lord. Patawarin niyo kami sa kasalanan. Magpadala si Lord og judges. And kana nga judge na ipinadala ni Lord, siya ang mag-lead sa sandatahang lakas sa mga Israelite para musukol sila, makigubat sila. So moadto una ta sa context sa gera mga igsoon. Masud lagi na tanan dito. Arita sa context sa gera. Deuteronomy chapter 20 verses 1 to 8. Nakapag-toothbrush naman no. Tapos naiinitan yung katabi mo. Ganyan lang. Okay, Judges chapter 20 verses 1 to 8. Dito na tayo para dire-diretso na. When thou goest out, this is the rule. Ito yung rule na binigay ni Lord, kautusan, na binigay, instruction na binigay ni Lord sa mga Israelite kung sila ay pupunta sa gyera, makipaggyera. May rules. Ang sabi dyan, when thou goest out to battle against thine enemies. Kung musulong ka mo makigira sa inyong mga kaaway and seize horses and chariots and a people more than thou, be not afraid of them. Nakita niyo sila, ang dami nilang horses. Ang tatangkad nila, mga champion sila, sanay sila sa digmaan, huwag kayong matakot sa kanila. Ito yung pinakaunang instruction ni Lord. Huwag kang matakot. Sige, sabihan mo sa katabi mo, huwag kang matakot. Sa akin lang. Kaya na, na-stop pa rin mo asawa. Huwag kang matakot. Sa akin lang, matakot. So, be not afraid of them. Unsay rason? For the Lord thy God is with thee. Sasamahan ka ng Diyos. Kasama mo ang Diyos. Kaya nga sa awitin natin, kasama natin ang Diyos. Woo! Di ako matatakot. Di ba? Kasi may promise. Ang sabi ni Lord, don't be afraid of them, for I am with you. Hindi si Donald Trump to. Hindi to si Marcos John. Si Lord ang nagsabi, sasamahan kita. Kaya huwag ka matakot. Yan ang sabi niya sa mga Israelites, which both thee up out of Egypt. Next verse, sabi ng verse 2, and it shall be, ito pa, when ye are come nigh unto battle, that the priest shall approach and speak unto the people. Sadyang magsingabot na kamo, makigubat na kamo, ang pare musulti ngadto sa katawhan. Something na may spiritual na exhortation. O parang makikinig muna sila ng mga instruction galing kay Lord. Ang sabi ni Lord, yung priest. Next verse. Sabi ng verse 3, and shall say unto them, hear, O Israel, ye approach this day unto battle against your enemies. Let not your hearts faint. Fear not, and do not tremble. Neither be ye terrified because of them. Ang pare mo barog sa tubangan ngadto sa katawan ng wingon siya, oh Israelites, makinig kayo sa akin. Huwag kayong panghinaan ng loob. Huwag kayong matakot. Ayaw mo kahadlok. So, naay mo encourage. Ang daming tao may battle sa buhay. Depression, stress, thesis, apil na. Relationship, broken family, ang daming battle sa buhay. Need sila ng encouragement. Ikaw at ako, tinawag ng Lord. Pinakita ng drama. Yung isa, Christian na Christian siya.
Mahal na mahal niya ang Lord. Pero may friend siya na wala pa kay Lord. Gusto niya sharean, pero natatakot siya. Pero natatalo ng pag-aalinlangan. Ang daming beses na sinubukan niyang sharean ko to, pero nung nandun na siya, parang hindi pa ngayon ang panahon. Parang hindi pa. Ano ba to? Pray lang siya ng pray. And Lord, luwasa siya, Lord. I-save niyo po siya, Panginoon. And pray and pray and pray. Binalikan na naman niya. Gusto niyang shiran. Natakot na naman siya. Tumaliko na naman siya. Hanggang sa namatay ang friend niya. One day, may kaklase ka, may best friend ka, may kasama ka sa trabaho, may kasama ka sa buhay mo, may kasama ka sa pamilya mo. Wala pa sila kay Lord. They are facing battle. They need someone. They need you. Gikinahanglan kanila nga maoy musulti nila og mo encourage. Continue sa ta. Kay basig maglami ta nag-expose ron. So, ingon siya. Next verse na. Verse 4. For the Lord your God is He that goeth with you to fight for you against your enemies and to save you. Ano daw sabi? Tungod kay ang Diyos mao'y magauban kanimo, makigubat sa imo mga kaaway og luwason kaniya. Yan ang sabi. Yan ang promise. Next verse. Ang sabi ng verse 5, further instructions. Ito pa. And the officers shall speak unto the people saying, ito na, yung commander, yung mga generals, haharap ngayon sila sa buong sandataang lakas at magsabi ng ganito. May sasabihin sila. Sabi, what man is there that hath built a new house and had not dedicated it? Let him go and return to his house, lest he die in the battle and another man dedicated it. Sabi ng general, baka may sundalo dito, katatapos lang bahay mo, uwi! Huwag ka na sumama. Kasi pagka namatay ka sa gyera, sino nang titira sa bahay mo? Ito pa. Another instruction. Sabi ng verse 6. No? And what man is he that had planted a vineyard and had not yet eaten of it? Let him also go and return unto his house, lest he die in the battle, and another man eat of it. O kinsa tong naay mga harbisonon, naay mga palayan nitong anihonon. Ayaw na lag-uban sa gera, kay basin unya, inig-abot nimo sulong na taggera, mamatay kas gera, di kisa na may mo harvest imong hinaguan. Nasundan ako, nasundan? Nasundan ba ako? Wow, salamat sa 10 nag-amen. Next verse 7 na tayo. Sabi ng verse 7, and what man is there that had betrothed a wife, minyuunon, engaged, humanag pamalaye, namanhi ka na, let him go and return unto his house, lest he die in a battle and another man take her. Yung bagong kasal, yung mga namanhikan, huwag na kayo sasama sa battle. Pag namatay kayo sa gera, may iiyak. So, further instruction. Next verse. Ito verse 8. Ganahan kay ko aning verse 8. Because sobrang napakaraming Christian meron nito. Sabi ng verse 8, and the officers shall speak further unto the people. Ang general, mudugang pa o pakigsulti sa mga katawan. And they shall say, what man is there that is fearful and faint-hearted? Wingon siya sa mga kasundaluhan, nuna ba ninyo direy na hadlok o talawan? No? Kahit ba naman ang sobrang powerful, long arms ang mga armas anak nila, kung talawan na sila, mamatay ra nas gira. Kanang nasa imong tapat, paminaw, kay talawan ra ba ka? Sulti dali ah! Talawan. Ang sabi dito, sino yung mga takot?
Si kinsa maning mga talawan, let him go and return unto his house, lest his brethren's heart faint as well as his heart. Hilak niyang tagtungod, ane. Kanang ikaw nga musulong gira, nagbalaka ka sa imuhang family, and ang imo pong family nabalaka sa imo, wag ka nang sumama. You know, ang mga soldiers meron silang principle na pagka naka-duty sila, yung baril nila ay siyang asawa nila at yung mga bala ay mga anak nila. Kaya pag nagkamatayan man, di pwedeng makauwi si Ruben Padilla sa mista. Wa ka gets ang uban. So, muna instruction, ang mga talawan uwi. And you know what? Unsay bot gipasabot ni Lord, we have to be very strong and courageous. Matapang ka. Full of courage. Why? Because every day in our lives, ang bawat araw sa buhay natin, may battle tayo. Naatay gubat kada adlaw. Gubat sa balatian, gubat sa problema, gubat sa wrong relationship, gubat sa unod, gubat sa... Daghana natong gubat, daghanang problemang giatubang. Testing and trials, and struggles, troubles, stress, depress. Kaya kinahanglan kang puno kag courage. Ang imong hinumduman, the Lord's promise, I will go with you. Na I promise si Lord. Ato na ta sa Judges chapter 8. Judges chapter 7 verses 1 to 7. You know, ang instruction na binigay sa Deuteronomy, nahitabo siya sa Judges 7 verses 1 and 8. Ang judge ani is si Gideon. The Bible says, ang mga Israelite nagpakasala sila kay Lord, tumalikod sila kay Lord. Kaya, nailalim sila sa superpower nga nasod nga mao ang Midian. Mga Midianite. Nailalom sila dito, gidaog-daog sila kayo. And they cried out and pray, Lord, help us and deliver us and forgive us. So si Lord nag-rise up ni Gideon. Now si Gideon, may assignment si Gideon. Gideon, stand, strong and mighty warrior. Gitawag siya man of valor. You know, sa mga scout rangers, sa mga marines, may kasabihan sila na habang may lupa, takbo. Kung tubig na, langoy. Ibig sabihin, di ka pwedeng mapagod. So, sa gubat mga igsuon, wala dito'y tao nga musulong sa gera na parang decoration lang siya. Kung meron man, magiging pabigat siya sa mga kasama niya. Dito lahat. Arin na ta. So si Gideon needs siya ng elite armies. At least, mga banggiitang yun nga mga manggugubat. Then Jerobaal, si Gideon, siya ning Jerobaal. Nausob iyang name sa diyang giguba niya ang Baal. Tungod kay ang una niyang assignment is kuhaon ang Diyos-Diyosan. O ang mga tao mo balik sa Ginoo. And then, gilid niya ang armies nga makigubat sa mga Midianhon nga maoy nag-oppress, maoy nagdaog-daog nila. Diritanan. Kanang nasa imong tapad ingnang ang init pero mag-focus ka. Sige, sultihe. Igang kayo pero mag-focus ka. Listen to this. And Jeroboam, who is Gideon, and all the people that were with him, rose up early and pitched beside the well of Harod, so that the host of the Midianites were on the north side of them, by the hill of Moreh in the valley. Sayo silang nang bangon. They wake up early. Gaandam sila sa ilang mga machine gun and canyons and wala pa missile. Espada pa o mga bangkaw.
mga pana tingali. Bunal. Ang uban nila, striker ag mga bato. Batoon lang nila ang kaaway. Gaandam sila kaayo. And adjacent, like, gaatbang ra sila. Midian. And kining mga Midian, power kay ni sila, kay duha gani ni sila kahari. Duha sila kagingharian. Si Seb, og si, nakalimot ko, mabasa rin na to naron. Duha sila kagingharian. So sayo silang nibangon. And next verse. Ingon ang verse to. Sige, tuloy-tuloy lang tayo. And the Lord said unto Gideon, the people that are with thee are too many for me to give the Midianites. Sabi niya, Gideon, ang dami naman yan. Gideon, ang dami naman yan. Daghana ra kayo sa imong soldier nga akong ipagpakigubat nila. Lest Israel bound themselves against me, saying, mine own hand had saved me. Kung ganyan sila karami, pag nanalo sila sa gera, sasabihin nila, oh, we're powerful because we're so many. Ang dami natin. Kaya tayo nanalo dahil sa dami natin. Kaya sabi ni Lord, ayoko ng ganyan, Gideon. Kuhain na. Next verse. Sabi ng verse 3, now therefore go and proclaim in the ears of the people saying, whosoever is fearful and afraid. Ito na yung sabi ng Deuteronomy, right? Imagine ha, daghan kay mga sundalo. Muni unang instruction, sabi ng Lord kay Gideon, Gideon, sabihan mo ang tropa. Sino ang takot? Sino ang nag-aalanganin? Huwag nang sumama. Uwi! Dahil ayaw ni Lord na mga matatakutin. Namatay yung best friend niya dahil andyan na sa kanya ang sandata, ang gospel, pero takot siyang magsabi. Takot siyang mag-preach ng salvation sa best friend niya. Nahuli pa siya. Hindi niya na-share ang good news kasi matatakutin siya. Kaya sa instruction ng war, doon sa Deuteronomy 20 verses 1 to 8, kung may mga matatakutin man, nag-aalanganin, yung kulang ng courage, wag mo nang isama, pauwiin nyo na. Sa Team Ayers team, sa pag-evangelism, some of you, dili pa kaayo, kanang something like, dili pa kaayo ka bansay ba? Dili pa kay ka master gyud nga mura kag basig insultuhon ko ani. Basig gusto. Kaya na, nature na siya. Pero pag nasugdan mo ko sa kadlaw, tulong kadlaw, after 3 days, kahit sino na lang, are you saved? Receive the Lord. Ikaw, isog na sila. Amen? Because ang mga taong na ay Lord sa kinabuhi, dili na ni sila mahadlok, buhay ang nakasalalay. Kung matatakotin ka pa din, buhay ang nakasalalay. Ikaw ang magiging casualty or yung mahal mo sa buhay na hindi mo nasabihan, magiging casualty sila ni Satan. Kaya di dapat takot. Ito yung army. Sabi ni Gideon, oh, listen to me. And all of them, oh. Sino sa inyo dito takot? Uwi! Sino sa inyo dito nag-aalanganin? Uwi! Kailangan ko dito bakal na kumakain ng bakal. Yan ang sabi. And they returned the people 20 and 2,000. Tanawa ha? Pirting daghanan ni nga sundalo. Pag ingon ni Gideon, kinsa ninyo dire talawan, uwi. 22,000 agad ang umuwi. Remain 10,000. 10,000 na lang. Naapa mo? May 10,000 na lang si Gideon. Ibig sabihin, nung nag-gather sila lahat, 32,000. Tama ba ako? Yes, 32,000. Ang talawan, 22. Kaya
walay problema kung gamay, basta kay able og dasig og isog og ligon. Kaysa anang daghan kayo, puro talawan. Umuwi yung 22,000. And ang natira is 10,000. Next verse, sabi ni Lord, Gideon, parang ang dami pa din. Kung ikaw si Gideon, magre-reklamo ka na. Sasabihin mo, Lord, Midianite, Lord, 150,000, 32,000 lang sa akin, umuwi na yung 22,000, 10,000 na lang natira, tapos sabi mo, Lord, ang dami pa, babawasan pa ngayon. Oh, Lord, ikaw nalang sulong. Kung ikaw si Gideon, magre-reklamo ka. But look at next verse. Sabi ng next verse sa verse 5. And, mauna ni, verse 4. Okay, verse 4. And the Lord said unto Gideon, the people are yet so many. Ang dami pa rin. Bring them down unto the water, and I will try them for I will try them for thee there. And it shall be, King James now, this shall go with thee. The same shall go with thee. And whosoever I shall say unto thee, this shall not go with thee, the same shall not go. Sabi ni Lord, dalhin mo yan, maglakad kayo ng mga 3 araw. Perting uhawa. Uhaw na uhaw sila. Dalhin nyo, lahat ng yan, dalhin doon sa ilog. And there, sasabihin ko sa iyo kung sino ang sasama at sino ang maiiwan. Yung 10,000, babawasan pa ni Lord. So, paano binawas ni Lord? Next verse. Sabi ng verse 5, so he brought down the people unto the water, and the Lord said unto Gideon, everyone that lappeth of the water, which his tongue as a dog lap, him shall thou set by himself. Likewise, everyone that boweth down upon his knees to drink, pauwiin mo. Ano sabi ni Lord? Gideon, pag nasa tubig na kayo, makinig ka sa akin. Lahat ng soldiers, hawak-hawak lang nila ang espada nila. Kukuha lang sila ng tubig doon sa river at iinom ng ganito, parang iro, parang dog. Yan ang isasama mo. Pero yung mga tao na pagkakita nila ng tubig, tapo na nila yung mga sandata nila, tapos mulangoy pa dito. Gideon, huwag mong isama yung mga ganyan. Grabe ang test. Diba? So 10,000 na lang sila. Umuwi na yung 22,000. Itong 10,000, sinabi pa kay Lord, yung iinom na parang aso. Tilapan ra ang tubig sa ilang palad, di nila buhian lang espada. Kana, muna is tinuod ng mga scout ranger, muna mo na doon. Pero katong pagkakita sa tubig na hakog na dayog ayo, you know, the water is kalibutan ng mga butang, pagkakita na to, buhian na nato ang buluhaton sa Ginoo, buhian na nato ang misyon ni Lord, and then dagan ta dito, langoy dayon dito, hala patagbaw gyud ayo sa mga butangan ng kalibutan na. Daghang Kristohano ningon nana. And hopefully maapil ka sa sundalo sa Ginoo karon. Next verse. And the number of them that laughed, sama sa iro, putting their hands to their mouth, nga na ra silang gainom, were 300 men. Oh my goodness. 32,300 na lang ang matira ngayon kay Gideon. Paano nila lalabanan ang 150,000 na soldiers? 300 lang sila. Yung 32,000, crisis na yun. Deficit na sila. Kasi 150 to 200 ang armies na Midianite. Sila, ilan lang sila? 32,000. Nabawasan ng 22,000, nabawasan pa ngayon ng 9,600, 700. So 300 na lang sila. Ang kakalabanin nila, hindi mabilang-bilang.
You see? Hindi yan sa dami ng pera, sa taas ng grado mo, sa laki at dami ng potensyal. Meron ka. The battle is of the Lord. Wala kay mabuhat sa kinabuhi, wala ka magawa sa buhay, hindi ka mananalo sa buhay kung wala si Lord sa buhay mo. Kahit artista ka, mayaman ka na, pag-aari mo ng mundo, CEO ka na, kahit anong fame mo, may 50 million followers ka na, listen to me, kung wala si Lord sa buhay natin, para tayong sanga na naputol na, magkalawos hangtod mamatay. Hindi pang nagsisimula ang laban, talo ka na kapag wala si Lord. Kaya sabi ni Lord, hindi ako, dami naman yan. Paano ngayon? Sabi ko sa inyo, the battle is mine. Ako ang makipagdigmaan para sa inyo. Tapos ang dami nyo. Kayo na lang. Eh sabi ni Lord, bawas. Bawasan. Diha na nisulod ang ato ang topic, guniti ang mapuslanon. Isasama niya ngayon ang 32,000, isasama niya ngayon ang 9,700, dili man po di ay mapuslan. Di kabugaton rato sila. Butang rato sa body bag. Pas anunon rato kung mawunded sila. Pabugat lang to. Kaya yung dili na mapuslan, iwan na. Wag nang isama, wag nang isali. Kung dili mapuslan, wag mo nang isali. Ang daming bagay sa buhay natin na hindi mapapakinabangan. Iwan mo na yan. Dahil ang talagang totoong pakinabang ay ang mga bagay na galing kay Lord. Amen? Mag-amen naman kayo. Ang hirap magtagalog. Tabang Lord. Lisod kayo. Kaya ang sabi, guniti ang mga mapuslanon. Aron mo lampos ka sa imong buluhaton sa Tagalog, yung mga pakinabang lang, yan lang ang isama mo para matapos mo ang misyon mo, para manalo ka sa misyon mo. Huwag mo nang isama ang mga pabigat. Huwag mo nang isama ang hindi ka pakinabang. Huwag mo nang isali ang hindi dapat isali. Kaya ang daming Christian defeated. Bakit defeated sila? Ang daming Christian talunan sa buhay dahil napakaraming kasalanan, mga attitude, mga daily practices na hindi kalugod-lugod kay Lord na isinama natin sa araw-araw na buhay. Hindi ka pakinabang yung pride na yan. Yang ugali na hindi nakakalugod na Lord, huwag mo na iwan yan. Yung parang soldier na matapang lang. Yung pala, pag nakita na yung tubig, uhaw na uhaw siya, kinalimutan na niyang soldier siya. Ang daming taong ganyan. Ang bilis makalimutan na tayo ay Christian. Huwag ka na mag-antay kapatid, maulahin na ta. Bisaya ko gamay, kay lisod na gyud kaayo. 300 lang. Sabi ni Gideon, Lord, naririnig niyo pa ako? Asan ka? Asan ka, Lord? 150,000 sila, Lord. 300 lang? Isa, Lord, linawin nga natin. But sabi ng Lord kay kay Gideon, that's enough. The battle is mine. Kahit wala yang 300 na yan. Nung unang away nila, sabi lang ni Gideon, okay, magdala kayo ng ilaw, itago nyo sa parang, ano ba yan? Kolon. Tapos, pagsigaw. Magdayig ta, magampo ta, pagsigaw. Basagin yung kulon, yung ilaw na lang ang makikita ng mga enemy natin. Ba't pa kailangan na napakarami? Prayer lang at worshiper ang kailangan. Di ba? 300. So, ang 300 warriors, sila ang kasakasama ni Gideon. And tanawa, mga kapatid, sa Judges,
Tanawa sa Judges chapter 8, verse 10. Ang duha ka hari nga Midianhon, si Siba o si Salmona, nagsanib puwersa sila para makigubat kang Gideon. Ang dalawang king na si Seba at si Salmona, nagsanib puwersa sila para makigera sila kay Gideon. Listen to this. Verse 10, chapter 8, verse 10 sa Judges, ingon. Then si Seba o si Salmona dito sa Karkor, uban sa ilang kasundaluhan, sa kasundaluhan, sa katawhan, sa kamingawan, mga 15,000 ang nahibilin o 120,000 ang napatay. Look at. And Seba and Salmona were in Karkor and their host with them, about 15,000 men, all that were left. Of all the host of the children of the east, for there fell 120,000 men drew sword. Mga manggugubat, 120,000 ang patay. 300 lang sila. Kaya yung mga Israelite, di nila inaangkin ang victory. Ang daming Christian, tinulungan ng Lord, naging successful, nag-prosper. Tapos yung success, yung prosperity nila, yung mga naangkin nila sa buhay, inako nila, inangkin nila. Dahil mabait ako, dahil matalino ako, dahil masipag ako, dahil strong ako. Hindi ako katulad ng mga ganyan. Naging mayabang. Kaya sabi ni Lord, para hindi kayo magmayabang, na baka aangkin ninyo ang panalo, ang glory. Gideon, dala ka lang ng 300 Marines. Akong bahala sa gera. And imagine na, any nga time, i-compare nimo ang Israelite o ang Midianite, murag sa atong panahon karon, Pilipinas o China. Superpower versus powerless. Sa pagsukol. Ipalit ng tagpusil, ibutang sa malita. Makasukol ta na? Hello? Tapos wala na ipundo ang gobyerno kaya tayo pinagbabayad. I-increase yung tax, i-increase yung kuryente, i-increase lahat. So ang mga nagbabayad, ang mga mahirap. Ito pa, nagbibigay ayuda. Oh, lahat ng mga bigyan, 10,000. Yung 10,000 na yan, bawat isa, ibilin nyo na lang ng gasolina, subsidy. Para maging 40 pesos uli ang gas natin. Ito pa sabi, dahil naggira sa Hormuz, hindi tayo makapasok doon, hindi tayo makabili doon, kaya ang supply mihit, kaya tataas ito, ang crisis na to, musigi-sigi pa ni, kay gagira, wa pa dito nakaagi. Hindi naman pala tayo doon bumibili. Nasa Asia tayo at saka sa Russia bumibili. Unsay labot na to? Dili masabtan, balik na ta dire. Balik. Sabi nga, Gideon, pag ikaw nanalo ka, pag ikaw naging successful, pag ikaw naging ganito, malamang sasabihin nyo, dahil matapang ako, dahil ang dami kong armies, dahil magaling kami, dahil elite kami sa mga elite, kaya nanalo kami. Magdala ka lang ng 300, ako nang bahala. Hindi pa sinabi ng Bible na yung 300 magaling talaga sila. Pero yung 300 na yon, hindi sila, ano man na sa Tagalog ng hakog? Damot? Yung kinakamkam lahat, ano yan? Madamot pa rin? Synonyms. Sakim. Yung aangkinin na lahat.
madamot. Bahala na kayo sa buhay nyo. So gusto niya, yung talagang nakafocus pa rin. Kahit nagutom, kahit nauhaw, kahit ang dami dyan, pero doon pa rin nakatingin sa paligid, baka may kaaway, umiinom sila na parang ang focus nila is wala sa iniinom nila. Kaya tayo nagtatrabaho, nag-aaral, pero ang focus natin, number one, na kaya naasa Ginoo. Nasabta na to? 300 warriors. And ang 300, tinalo nila ang 120,000. Hinahabol pa nila ang 15,000 at saka yung dalawang hari. Hanggang sa nanalo sila. Ito pa, nung nandun na sila, nung dumating na sila, lahat ng mga kaaway patay na. Dahil ang ginawa ni Lord, giunay. Ano yung giunay sa Tagalog? Yung sila ang naglalaban-laban. Nagkamatayan sila. Kaya minsan may confusions. Pag wala ang presence ni Lord, may confusion. Tayo na ang naglalaban-laban. Di na natin kilala ang kalaban natin. And unsay atong topic, guniti ang mapuslanon. Sabi ni Lord kay Gideon, yung mga hindi na mo napapakinabangan, iwan mo yan. 300 lang ang kapakipakinabang. Muna'y context, igsoon, kung mag-isgot ta kabahin sa gyera. Now, muadto ta sa ato ang mga pagtulunan sa kinabuhi, mga kaalam nga giangkon sa kinabuhi, mga igsoon. Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 5, 21 and 22. 1 Thessalonians chapter 5, verses 21 to 22. Tanawon nako ang akong oras kay ang mission team na pa sila ilakaw. Huwag kayong uwi. Kain muna kayo, Chili magsigig udong. The 1 Thessalonians chapter 5, verses 21 to 25. Prove all things. I-test mo lahat, subukan mo lahat. And then, what's next? Hold fast that which is good. Guniti. Ano yan sa Tagalog? Panghawakan mo. Guniti. Ang unsaray maayo. Unsay mapuslanon. Ano lang yung kapakipakinabang? Verse 22. Ang sabi, isalikway ang dautan. Abstain from all appearance of evil. Sa context sa war, sabi ng Lord kay Gideon, yung mga hindi kapakinabang na yan, yung 22,000 na yan, yung 9,600 na yan, let go. Iwan mo yan. Walang silbi ang mga yan. Huwag mo na isama yan. And sa context na to, sa atong mga learnings in life, dahil natututo tayo sa nagbabasa tayo ng Bible, nakikinig tayo ng mga pagkaturuan galing sa Biblia, mayroon naman tayong naririnig na mga toxic sa school, sa trabaho, sa Facebook, social media. Ang sabi ngayon ni Lord, yung mapuslanon, yung kapakipakinabang lang, hold fast in it. Cling to it. Daksana. Maunay guniti. Ang walay pulos, all appearance of evil. Huwag mo na isali. Dagan kayo mga Christian, hugaw gyapon kay mga baba. Hugaw kayo manulti. Sa mga kalaro ko sa basketball, wala na may mamalikas nato kay mga Christian naman tano. Pero hold pa rin natin ang emosyon natin. Hawakan pa rin natin. Kay bisag wa ta na malikas, pero atong dagway, atong aksyon, mura nag Dragon Ball. 100% na. Abstain from all appearance of evil. Bad influence, kanang mga
Dili Dios nun, nga mga imong mga nadunggan na katunan, ayaw na lang yun na. And minsan mga kapatid, pagka tayo'y nakikinig ng sermon, ng preaching ng mga katuruan, galing sa Panginoon, tapos nagjo-joke yung pastor, pag uwi natin, ang joke lang naalala natin. In 1897, kailan? 1897, may dalawang tao. Ang pangalan ng isa ay lie. Ang pangalan naman ng isa ay truth. Sabi ngayon ng lie, sabi ngayon ng truth, "Uy, lie, kumusta ka?" Sabi naman ni lie, "Ito, hubad. Ito, okay lang." And then ang sabi ni lie, "Uy, truth, ang init ngayon." Binisayon, niingon si Bakak sa iyang higala nga si kamatuoran. Kamatuoran, init kaayo karon. Ang init ngayon. Tara, maligo tayo sa tabay. Ano yung tabay? Balloon. Yung balloon sa amin lumilipad. May hangin na oxygen lumilipad. Yung balloon sa na may timba, na may pisi. Sabi nga, ang init. Halika. Halika, truth. Maligo tayo sa balon. Malamig ang tubig! Lumapit ngayon si katotohanan. Sabi niya sa sinungaling na kasama niya, "Tara, nainitan din ako." Nung nandun na sila, hinubad ni truth, hinubad ni katotohanan ang kanyang bihes. Lahat, silang dalawa nakahubad na. Tapos doon sila naligo. Habang naliligo sila sa balon, si lie. Ano yung lie sa Tagalog? Sinungaling. Si sinungaling lumabas. Sinuot niya ngayon ang clothes, ang bistin ni truth. Tumakbo siya, umikot kahit saan-saan. Nag-travel abroad siya, around the world. Si kamatuoran, nasa balon. Nag-aantay siyang mubalik si lie. Dahil andun ang clothes niya, ang bayo niya. Unsa lagi ni sa Tagalog? Ang damit niya. Sinuot ni lie. Tapos lahat ng nakakita ni lie, akala nila si truth. Akala nila si totoo to. Si kamatuoran ni. Yun pala si kamatuoran, hubad, nandun lang sa balon, hindi makalabas. Dahil wala na siyang bihis. Yan ang nangyayari until now. The story was, gihimo siya, gisuwat siya, 1897. Pero ang tod karon na itabo na, nga ang katotohanan nakatago at ang lie, ang bakak, ang kasinungalingan ay siyang nag-spread out. At ang daming tao na niniwala sa kasinungalingan. Lalo na may AI ngayon. Ang daming sinungaling. Pati mga Kristiyan, naging sinungaling na din. Ba't gabi kang umuwi? Kasi hindi maaga. Ba't gabi ka umuwi? Doon ako, may thesis kami, may project kami. Anong oras na? Mama, may relo ka naman. Huwag mo itanong sa akin, huwag kong relo. Mama, may thesis kami, may project kami. Doon kami sa bahay ng kaklase ko. Yun pala, nag-iinom. Inaantay pang matapos yung hangover niya nang hindi maamo yung alak sa bunganga niya pag-uwi niya. Pero sa Sunday, nasa church yan. Tapos tataas-taas pa ng kamay. Sige nga, lahat ng kamay itaas. Kita tanan, itaas ang kamot. Unya, hikap sa nawong. Hikap. Ang kapal, baga. Ang daming Christian na ganyan. Kaya sabi ni Lord sa Thessalonica, you know what? Ang church sa Thessalonica, gibiyaan ni Paul, pero iyan yung gipabanos ni Timothy. Si Timothy, pastor sa Ephesus, pero naa siya itulo ka church nga gi-disciple. Thessalonians, Colossians, o Philippians. And ang sabi ni Lord ngadto sa Thessalonica,
Hold fast to what is good. Kung ano yung tama, kung ano yung kapaki-pakinabang, yan lang ang gunitan nimo, yan lang. Cling to it. Angkuna na, gunitin na, bantayin na, taguin na, kupti na pag-ayo. Ang mga Christian karon, wala na. Ang kamatuoran, ang Biblia, hindi na binabasa. Wala nang time magbasa, wala nang time makinig, wala nang time mag-pray. Dahil nasa line na tayo, nasa social media na tayo lahat. Doon natin inuubos ang oras natin. Tapos ang dami mo ng finalo. Yung finalo mo, nanonood ka ng video niya, may 50 million followers siya, nag-i-income siya. Yung ikaw na nanonood, mula umaga hanggang pagtulog, wala kang income. Toxic pa ang imong nasalod. And hold on to what is good. Wala namang good kasi hindi ka nagbabasa, hindi ka nakikinig, hindi mo tinatanggap ang mga katuruan. Nung pilit kang ituwid ng ate mo, ng kuya mo, ng mama mo, ng papa mo, ng leaders mo, ayaw mo. Dahil ang tingin mo sa sarili mo, mas tuwid ka pa kaysa sa kanila. Tapos sabihin mo ngayon, nang ganito ako dahil sa'yo, magbago ka. Siya naman, sasabihin naman niya, ikaw din, magbago ka. Walang magbabago. Sabi ni Brad kanina, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Kaya, pastor, hindi ako nagbabago. Sira ulo pa din ako. Yan ang favorite verse. So, context na to, diha, unsa, sound doctrine. Sound doctrine, mga magandang katuruan. Mga heavenly teachings and wisdom. Ang sabi ni Paul, cling to it. Panghahawakan mo yan. Pakaiingatan mo yan. Ang sabi ni David sa Psalms 119 verse 100, verse 11, ang sabi niya, may the words of my mouth. Ay, tama ba? Ay, sabi niya, Lord, yung salita niyo po, pinag-iingatan ko sa puso ko para hindi ako magkasala. Tama ba? 119 verse 11? No? 19:14? Pakicheck, be. 119 verse 11? Right? Oh, gitaguan niya ang pulong sa Ginoo, sulod siyang kasing-kasing, anong di siya magkasala. Pero wala na. Si kasalanan, si kamatuuran, si bakak, gasuroy-suroy. Si kasalanan, si sinungalingan, nagsuroy-suroy. Pero si kamatuuran nagtago. Wala ka nang maikip na mga magagandang bagay. Heavenly wisdom. Psalms 119 verse 111. Sabi ni David, para hindi ako magkasala. My heart hides your word so that sin may not come in. Pero wala. Kaya sabi ni Paul sa Thessalonica, cling to what is good and avoid. Run away. Wala na. Hawa na. Ayaw. Gunit, ana. Ayaw nagtagda. Mga butang nga wala nimo. Wala kahimot sa Dios. Dili nimo na mapuslan. Dili na makatabang nimo. Dili ka mahuman sa imong mission aning kinabuhi. Na ito pa. Pinakamatinding kasinungalingan. Di ba? Sabi, pag may namatay, sasabihin na, talaga natapos na niya ang mission niya. Di ba? Pagka may namatay, sasabihin agad, natapos na ang mission niya. Ang tanong, nagmi-mission nga ba siya? Wala, nagsusugal, nag-iinom, naglalakwat siya, nagbabaero, ng lalaki, ng... Tapos sasabihin mo, natapos ang mission niya. Pangalawang lie.
Rest in peace. Kapiling mo na si Lord. Paano maging rest in peace kung nasa impyerno siya? Paano maging kapiling siya ni Lord nga nasa impyerno nga siya? Kaya cling to what is good. Dalion na nato ni. Practices. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. Tanawan nato ning atong pamatasan, yung mga nakagawian natin, yung mga ginagawa natin sa araw-araw. Yan ba ay makakatulong sa iyo? Or pabigat yan sa iyo? At dahil yan sa mga ganyan, hindi ka matatapos sa misyon mo. Colossians chapter 3 verses 5 to 10. And sabi, mortify therefore your members which are upon the earth. Sama na. Sama ning naa nato. Nga niya, samtang niya taning kalibutan na, mga unod nun, mga kalibutanon. Fornication. Hindi pa kayo kasal. Puro kayo lalaki. Feeling nyo lang, babae isa sa inyo. Feeling lang. Fornication. What else? Uncleanliness. Hugaw. Inordinate. Salungat. Affection. Evil. Concupiscence. Covetousness. Which is idolatry. Ito yung mga bagay na huwag mong isama sa araw-araw mong pamumuhay. Practices, dili ni sila mapuslanon. May kautusan ng Diyos, may pinapagawa sa iyo ng Lord, di ni sila makatulong sa iyo para makomplete mo ang mission mo na pinapagawa sa Lord sa iyo. Andito sila, 32,000, 9,700. Huwag mo silang isama. Dili na sila mapuslan. Gaatag na mo kabugat, sala, kasakit. Huwag mong isama yan. Linisin mo ang puso mo, yung isip mo. Kapag ka nag-aaral ka, lalaki ang ulo mo. Pero pagka nandyan ka kay Lord, lalo kang natutukay sa mga katuruan ng Diyos, nakikilala mo siya lalo, mas lalo kang naging humble. Hindi mo na gusto mag-change ang mga tao. Ang gusto mo na lang mag-change ka. Yung asawa ko, sabi ko sa asawa ko, ang bait mo nun. Hindi ka nagsasalita. Kahit tinatapakan ka, hindi ka umaaray. Kahit yung sugat mo, inaasinan na, hindi ka pa rin nagsasalita. Ang bait mo. Bakit ngayon? Bakit ngayon? Sabi niya, kung ano yung pinapakita mo sa akin, yan lang din ang response ko. Oh, ako pala nagturo! Amen, Jayka. Naiyak ako kay Jayka. Pagdating niya, nag-usap kami after midweek. Sabi niya, kung hindi ako mag-change, walang mangyayari. Nung nag-change na ako, nabago din ang partner ko. Nabago na siya. Mabait na siya. Mabait na ba? Talagang mabait na. Tas ginamit pa ni Lord. See? Sabi ko, pareho kami ng story. Kaya minsan yung mga misis natin, laging galit. Hindi na naghahanap ng away dahil ang kaaway niya, katabi niya. Kaya minsan pag nasa tama ka, tumahimik ka na lang. Para yung tama ay mas lalong maitama. Dahil kung tama ka, pero ang bilis mong magsalita, ikaw ang mas malaking, nasa iyo ang mas malaking kamalian. Correct! Walang nakikinig. Tuloy tayo. Verse 6. Sabi ng verse 6, for which things sake the wrath of God cometh on the children of disobedience. Kung meron ka sa mga bagay na yon, sa mga pag-uugali na yon, the wrath of God, ang kasuko sa Diyos, parating na sa iyo. Kahit nagpipray ka pa ng Lord, peace. Lord, prosper. Lord, success. Lord,
ang darating sa iyo, what? The wrath of God. Huwag kang mag-pray na, Lord, darating ako sa Manila kung ang sinasakyan mong barko papuntang Mindanao. Kaya minsan nagpe-pray tayo. Pero hindi yun ang mga nangyayari, yung mga pinag-pray natin, hindi yan nangyayari sa buhay natin. Dahil ang mga pamumuhay natin, baliktad. Yung iba, Lord, wag sana ako magkasakit. Wish ko ngayong birthday ko, sana wag lang ako magkasakit. Di naman matulog, laging nagmo-mobile legend, nagiinom ng cobra, nagsisigarilyo. Lord, healthy na atay, hindi naman maiwan yung kulapo. Tapos, Lord, tahimik na pamilya, ikaw naman yung bungangera. Tapos nagpipray na, Lord, tahimik na family. Hindi naman makapagpigil, magpunta sa kapitbahay, magtabi, magchismes. Bukas may summon na. Tapos nagpipray ka ng tahimik na buhay. Huwag mong pagbaliktarin. Ano pang hindi mo kailangan sa buhay? Circles. When we say circles, mga taong nakapaligid sa iyo. You have your family. You have your church friends. Kami mga papa na ami kauban. Kaya pag na'y masagol na mo sa among basketball, matakdan sila na mo nga di na mamalikas. Because all of us, di may mamalikas o mamalikas, penalty, technical. So, kung naa ka sa circle of friends na hindi mo kailangan sa buhay mo, kung di ka naging light sa kanila at salt sa kanila, umalis ka. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 16. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 16. Ningon diha, verse 15, ayaw kamo pagpakihiusa sa mga dili magtotoo. Kay dili gayod magkasinabot ang matarong og ang mga dautan. O mag-ambitay ang kahayag ug ang kangitngit. 15, dili gayon magkauyon si Kristo ug si Belial. Kay man nagsama bagod ang magtotoo ug ang dili magtotoo. 16, magkasabot ba ang templo sa Dios ug sa mga Dios-Dios? Dili, kay kitang mga templo sa Dios nga buhi. Kita ang mga templo sa Dios nga buhi. Sumala sa gisulti sa Dios. Magpuyo ako og makig-uban sa akong katawhan, mahimo akong ilang Dios og mahimo silang akong katawhan. You know what? You have your circles with you, mga friends. Malapit sila sa iyo dahil may pera ka, nakakautang sila at kakalimutan nila. You have your friends na like those. Mga tao na tuksek sa buhay mo. Mga tao na nakangiti sa iyo, pag nakaharap, nung nakatalikod, sinasaksak ka ng kutsilyo sa likod mo. Tuksek sila. Kahit pag-pray mo pa na, Lord, ituwid mo yung pagbuhay ko, Lord, sa trabaho ko, Lord, sa pag-aaral ko, Lord, pero kung nasa toxic na circle ka, masisira ka. Masisira ka. Yung isang kamatis na may uod, ilagay mo sa one basket of tomato. Kinabukasan, sira na lahat ang mga tomato na yan. You have your circles na ganito. Dili sila makatabang, dili sila mapuslano nimo, kay di man ka mapuslan para nila, nga masangyawan nimo sila, hawa nila, hawa. Palayo nila. Guniti lang ang mapuslanon. Naakay mga igalang magsigig-singka nimo, mga saba nimo, pero sila mo hindi katulog. Nga magampo nimo magkinaunsa ka. Adto nila gunit, naakay igsuon, naakay ginikanan. Kamo diri mga young people, di na kayo nakikinig sa parents nyo. For 9 months inalagaan kamo sa tiyan, pinalaki kayo. Doon kayo nakikinig sa nakilala nyo lang for 1 week.
Di na mo musalig sa inyong ginikanan. Di na mo musalig sa inyong mga leaders. Pero musalig mo sa mga tao nga nakaila ra ninyo og usara kasimana. I am the vine and you are the branches, Jesus said in John chapter 15. Ang sanga kinahanglang pruningan. Og ang atong topic last time, pruning is not the wrath of God. Ang pagpruning, ang paghinlo, dili silot. Gipruningan ka, kana nga circle mo guba sa imuha. So dapat na nimo siya nga ihiwalay. Iwan mo yan. Talikuran mo yan. Umalis ka dyan. Pwera lang kung may purpose ka dyan, nandyan ka dahil i-share mo yung light ni Lord, wisdom, grace ni Lord, i-show mo ang love ni Lord, sangyawan ni mo sila, ikaw mahimong kahayag nila, good na nandyan ka. Pero kung wala kang ginagawa, nasa circle ka ng ganyan, umalis ka dyan. Just cling to what is good. You have your mama, you have your papa, igsuon mo, magkinaunsa man, magkasakit ka. Kanang mama nga sige nimong gi-insulto, muna mo hungit og lugaw nimo. Pamilyar sa mga papa na may mga barkada, mga hubog may mag-inagbahayay na yun, may dili ta magbiyanay. Imong kontra, ako kontra, usa tag pareho tag kulor og dugo. Ako'y bahala, ako risbak ka, ako na risbak. Pag nagkasakit ka, di yan bibisita sa ospital. Kauban ganin mo sa church, di ganin mo bisita sa ospital. Samot na ng barkada ni mo nga toksik. And ito pa, pag namatay ka, pupunta sila sa funeral mo. What is that? Lamay mo, de para sympathy. Pupunta sila kay opportunity nilang makapagmadyong, makapagtungits. Yan ang mga circle na dapat ngayon na, wag na bukas. Wag mo nang hintayin ngayon na. Iwan mo na ngayon. Yung mga circle na yan. And pinakamatindi ito, mas masakit. Kung may kasundo yung puso mo. Pero alam mo na someday siya ang hihila sa iyo palayo kay Lord. You are in the wrong person. Hinumdumin Intanawa ang testimony sa kinabuhi sa uban. Sa pag-unsa kaniya ka-love karon, suguon kag palit og tuba ana in the future. Timan ini, mark my word. Nyag di ka mosugot, palayason na ka og innon ka. Dito ipon sa inyong pastor. Nandyan pa kayo? Naon sa nako. Las 9 pa. Alas 9. And then, muadto na ta sa atong conclusion. Balik ta sa Colossians chapter 3, verse 12 to 17. Colossians chapter 3, verses 12 to 17. Muni gitudlo mga igsoon. Ug muni ang atong balunon sa atong pagpamaulit. Dire lang, Colossians chapter 3, verses 12 to 17. Put on therefore, ito na. Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels and mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering, pagpaubos, pailob, pagigugma. Kini maoy imong huptan. Kini maoy isama mo sa buhay mo, sa araw-araw na pamumuhay mo, sa araw-araw na kanang pakigwalk mo kay Lord. Kining mga kinaiyaha, itong mga kaugalian nito, ang isasama mo. Amen?
Sultian ka na ako, bisagwa pa kay kaaway kung garbuhon ka nga tawo, matag adlaw na bugatan na kadaan. Bisan wala pa kang kaaway, kung pride ka na tao, araw-araw nabibigatan ka. May battle ka pa, nabibigatan ka pa. Pahiram ng isang upuan, ako na lang ang kukuha. O may upuan ako dito. Tapos pahiram pa ng bag. Bilisan nyo kayo, uwi na tayo. Sino pang may bag dyan? O, yan. Ito yan. Kahit anong bag. O, meron pa. Oh, sorry. Tapos may hinahawakan ka pang tubig. Asan na yung 2 libro? Sa akin na yung 2 libro. Tapos may libro ka pa. Tapos ang dami pa. Wala ka pang kalaban yan. Hindi pa nangyayari ang battle. Discomfort ka na, nabibigatan ka na, hindi ka makagalaw masyado, nahihirapan ka na. Kaya ang sabi ni Lord, alisin mo yan lahat. Yung pakinabang lang. Tulungan mo ko, Brad. Alisin na natin to lahat. Daghang Christian. Bisyon ni mo, dili na makatabang ni mo do. Ikaw rin naghunahunang nalipay ka, anak. Barkada, dili na. Ang tinuod mo tabang ni mo, kanang nasa inyong balay, bisag sigihon pa rin mo nag-away. Unsa pa'y mga gipanggunita na to sa kinabuhi, iwan mo na yan. Iwan mo na yan. And I believe may iniwan si Gideon na 22,000. Tapos sa huli may iniwan na naman siyang 9,700. And ang daming Christian, more than 30,000. Daghan kaayo tag gidaladala sa kinabuhi nga dili makatabang sa atoa. I-end na nato na karon. Sa dihang nag-study mig MDiv, one thing na na-learn nako is gikaluyan rapod ko sa Ginoo. And diha ra nako nasabtan nga when you say man of God, woman of God, insulto na sa Ginoo. Why? Because man of God, it means totally equipped, perfect in attitude, noble person. Saka Moses ka, nga tawgon kag man of God. Saka Deborah, kay woman of God. Diyan ako na-realize, kitang tanan gikaluyan na gyud sa Ginoo. And that is why before ko matulog, because ako'y tawong gamay rag tulog, magsigir akong basa. Before ko matulog, mingon gyud ko, Lord, salamat nga ugma, makamata pa ko. Then pagka-ugma, inigmata, Lord, salamat karong adlaw, apil pagyud ko sa mga buhi. Kabalo kag ngano? Gikaluyan rata sa Ginoo. May mga nag-message, Pastor, na-bless kayo ko sa wali. Tagadiin ka, Pastor, kinsa ka, Pastor? Ako silang replyan, grasya sa Ginoo. Gikaluyan ra gyud ko sa Ginoo. Hangtod karon makawali pa. Napay mga pagwaling dili perfect. Sometimes magwali kang gidala nimo ang emosyon. Wala ka nagwali sa kamatuoran, sa gospel. Kaya ang imong giwali ang emosyon. Samtang nagtuon ka, gahiag ulo ato ni milyoni. Kini nga verse bugha gyud sa ani. Wala. And wala ka nagwali para i-feed sila. Imo silang giwalihan nga gihiluan. Kaya pag ako diha sa Facebook, toxic man ay mudaot na ako, ayaw mo laban-laban. Walay mo comment. Pasagdain ang mangdaot kay niingon si Mateo 5:12 hangtod sa abot na dayog 12. Ya 12, bulahan mo gi lutos. Ging-ani sab nila ang mga nag-una ninyo. Sagdi nang dauton ka. Kay mo tagad gani ka, pareho mong daot.
Nagkasinabot ta. So ito lang ang mga bagay na nakakatulong sa iyo. 300 warriors lang, Gideon. Ito lang, wag mo na isama yung mga galit, yung mga puot, betrayal, gi-abuse ka kaniadto, ay nakanabuhat, kadi ka kapasaylo si mong kaugalingon, tama na hirap ka na. Palayain mo na ang sarili mo. Cling to what is good. Amen? Next verse, ang sabi ng next verse, forbearing one another, magtinabangay, forgiving one another, magpinasayloay. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgive you, so also do ye. Kaya gipasaylo man mo ni Kristo, magpasaylo sad mo sa uban. Next verse, sabi ng 14. And above all things, put on charity, love, which is the bond of perfectness. Kabalo ka? Kanang silhig. Tanawa na silhig. Silhig na walis tingting. Hindi mo na mapapakinabangan yung iba dahil maiksi na. Yung nagwawalis ka, hindi na lalapat doon sa basura. Pero pag tinanggal mo sila, dahil hindi na sila maiksi na, muluag pod ang gunitanan. Masa na muluag sa Tagalog? Luluag? Luwang? Luwag na, maluwag na. Sino sa inyo dito nagwawalis gamit ang walis tingting na pagkat maluwag, ang hirap hawakan? Kaya akala mo lang, hindi yan sila nagagamit. Nandyan sila. Na ay gugma. Yung tali dyan is the love of God. Muna'y nagbugkos na to sa hingpit nga panaghiusa sa Bisaya ang sabi, idugang ang paghigugma nga mao'y nagbugkos sa hingpit nga panaghiusa. Maayong odto na tong tanan. Di na ko maadto sa unahan. Hebrew 12:27. Hebrew 12:27. Tungod kay Kristohanon man ta. Guniti ang mapuslanon aron mo lampos ka sa imong buluhaton. Nasabtan nato sa context sa gera, sa war, sa mga pagtulunan, sound doctrine, sa atong daily practices, adlaw nga pagkinabuhig mga buhat, sa atong mga influence, or sa ato ang mga circles, mga higala, kaubas trabaho, classmate. And then ang katapusan is, hupti ang mga butang nga mapuslanon aron ka mo lampos sa imong buluhaton. In our daily life, muna giingon sa Hebrew 12:27. I tell you, lahi gyapon nga context, pero atong gikuhaan ng pagtulunan. And this word yet once more signified the removing of those things that are shaken, as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Ingon diya, nagsulti na daan nga pakurugon sa Dios. And this time, langit na at ang lupa ang i-shake ni Lord. Again, it means, ang sabi na diha nga once more, ningon diha nga, ang tanan uyugon, kay ang dili ra mauyog, maoy magpabilin. Sa context sa gera, ang mga hadlukan, ang mga hakog sa pag-uyog, sa testing, nabilin sila, 300 lang ang wala na uyog. Sa context, mga igsoon, sa sound doctrine, ang tanang mga bakak nga atong gi-accept, mga tutuon sa panadya, sa pag-uyog, ang pulong ras Ginoo magpabilin. Sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, uyugon ta, kadtong mga maot nga mga pagkinabuhi, mga buhat, mga tangtang mga hulog ni, ang magpabilin ra ang mga buhat nga gitudlo sa Ginoo. Sa mga tawo nga naa sa atong kinabuhi, kaingon ka og silot, kaingon ka gibetrayed ka, but no, giprone ka ni Lord, giproningan ka ni Lord. Kay alam ni Lord na pagka nandyan sila, masisira ka.
And sa atong pagtapos, cling to what is good. Only good things. And he said, uyugon ang tanan. Kay matapos naman ta, dili nang nas imong tapad. Matapos naman ta, uyugan ang nas imong tapad. Ingna ang mabilin. Bali. Ang dili mauyog, maoray mahabilin. Ug ang akong nasdiscover sa kinabuhi sa Kristohanon, maone, ang mga katuruan ng Diyos, ang mga prinsipyo na itinuro ng Diyos, na nasa buhay natin, yan lang ang matitira sa test, sa judgment, sa pag-shake, sa pagtayog, sa pag-uyog, mga igsoon. O sa dako kayong failure sa DPWH. Gumawa sila ng mga recrap to avoid mga landslide. Gamaan nilag mga concrete nga mga harang. And suddenly, di high truck nga na-aksidente, nabanggaan ang harang. Ang harang day mga igsoon, dili siya solid. Kay gifinishingan lang siya, gibuhusan ang daplin, sa tunga, gibutangan rag sinako nga balas. Dili siya pure nga buhos tanan. Dako kayo silag paak. Premium 300 kapin ang sako, presyo sa sako nga naa sa bidding, naka-record sa bill of estimate. Pero ang gi-apply nga simento, tag 125 nga sako. Dako na daan silag paak. Nabanggaan og truck, boom, pusgay, nasakpan ang mga sako, wa pa nangalata. Puno, igo ra daing gibutang ang sako, daing gitabunag simento. Sulid siyang tanawon. Wala ko'y labot Christian. Kung tanawon kang murag dasig kaayo, Christian kaayo. Kung sa sulod di ay nimo corrupted ka. Karon ang adlaw nagtawag si Lord nimo. Kung kabalo kang kanang mga butanga dili mapuslanon para mo daog ka sa imong kaugmaon, sa imong misyon, sa imong buluhaton, enough na. Karon na lang na kutob. Hunungan na mga igsoon. Guniti lang gyud ang mapuslanon aron ka mo lampos sa imong buluhaton. Let's bow our head. Let's close our eyes. Walay mulakaw, no one will move. Dungo lang ta. Focus diya sa presensya sa Ginoo. Kung gihangyo ang music team, mari mo sa likod. Just close your eyes. Before ka mulakaw, pag-ampo sa Ginoo, hatagan ti kag time. Gamay nga time. Nganong magdala makagdaghan pabugat ram na nimo sa imong kinabuhi. Kung unsaray paubanon ni Lord sa imong pagpakiglakaw niya, yan lang ang dalhin mo. Hinloy mong kasing-kasing, hugasi imong huna-huna. Pahinlo diha sa Ginoo. Ayaw paabuta nga ugma pa ang change. Karon nimo desisyonan. Kanang dili mapuslan. Wala silang maitulong sa iyo. Ang matampo lang nila sa imong kinabuhi is makorrupt kanila. Nabibigatan ka, nahihirapan ka, di ka makausad, di ka makakapagpatuloy. Akala mo wala nang nagmamahal sa iyo. Mag-isa ka lang sa buhay. Walang nakikinig sa iyo, walang nakakaintindi sa iyo. But you are loved by the Most High God. Just close your eyes. Kitang tanan mag-ampo, Ginoong Dios nga labing gamhanan. Open your mouth, pray. Kitang tanan mag-pray. Lord, ania kami niining takna sa kaudtohon, Ginoo. Kaming tanan dunay mga kasakit, may mga kabugat, may mga gubat sa kinabuhi. And all of us, Father God, will experience defeat without you, O Lord. Matatalo kami, talunan kami, Panginoon. But God, na kay promise,
And every battles we have, O Lord, is not ours, but imuha, Ginoo. Thank you that you will fight for us, that your presence will go with us. Thank you, Lord, that you will always encourage us by the word of truth that we hear. Thank you, Lord, nga ang imo mga promises dala namo sa bisan unsa nga sitwasyon sa among mga kinabuhi, especially ang among gagmayng kabataan, ang among mga young people. Walay pasagdan nimo, walay talikdan nimo, dili nimo biyaan ang tanan. Father God, forgive us, O Lord. Ikaw na sayod. Ilan? Ikaw na sayod. Gaano karami, O Lord, ang mga bagay na nasa buhay namin na hindi naman kapakipakinabang. Linisin niyo po kami. Patawarin niyo po kami. Hinlui kami, Ginoo. Hugasi among hunahuna, hugasi among kasing-kasing. Salamat, O Diyos, sa kinabuhi ni ini mga young people. Even kani nga mission team nga naabot sa Bohol, ang pingi yun, Lord, ang kada usa nila. Gamita sila, Ginoo. Ang imong gisugdan sa ilang mga kinabuhi, sa kinabuhi sa among mga young people, imo gayong tapuson. And ang imong plano, mga tuman sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong gugma nga walay paglubad, Ginoo. Salamat, Lord, sa tanan nga niya karon walay laktawan sa imong pagpanalangin. Walay laktawan sa imong pabor. And Father God, walay magpabilin nga moras gyapon, but ang tanan maninguha gayod, mangandoy gayod, Ginoo, nga ang among pagkinabuhi makapalipay diha nimo, O Dios. Unsa may among ikasukol, wala kami katakos. But even kung walang-wala kami, for only 300 warriors, napildi, Ginoo, ang gidaghanon sa dili maihap nga mga kasundaluan. Dili magmatter kung unsa ray naa namo. Ang magmatter, Ginoo, nga ubanan gyud minimo mo nang ayaw gyud mig pasagdi. Ayaw gyud mig biyahe, ayaw gyud mig talikdi. Gera sa balatian, gera sa kawaladon. Gera, O Dios, sa broken relationship. Salamat, Lord, even for the battles nga atubangon ani nga ministry. Ikaw among dangpan sa ligan. Og tugyanan magmadaugon kami, Ginoo. Matag family. Tanang kabanayan, Ginoo. Ikaw ang among dalangpanan. And Father God, doon ay gikan sa Luzon, naigikan sa Cebu, naigikan sa Mindanao, and doon ay gikan sa nagkalaing lungsod diri sa Bohol. Salamat gay mo kaming giusa karon. Aron kaming tanan magadayig, aron kaming tanan magasimba diha kanimo. Hangtod, Lord, nga ang tanang katribuhan magaduol, magasimba sa imong gamhanan nga pangalan. This is our prayer. This is our thanksgiving in Jesus' name. Amen. Manindog tang tanan. Wala pa ta natapos